my vlog! I am Roj Varia, your muted vlogger, and today's vlog po ay pupunta tayo sa Talisayan, Misamis Oriental, one of the best tourist spot in Misamis. And I am very excited talaga guys na makapunta doon. So, keep on watching my video, but before that, please subscribe on my YouTube channel. And please share and like also kasi pupunta na sa Talisayan, Misamis Oriental. And we discover also the basa ni Ernie doon, okay? So, keep on watching and thank you everyone. I love you. Hi everyone! So, we're here na Talisayan, Misamis Oriental. So, dapat Anika! Ayan. So later po, ay dahil pa makita ng mga spot here in Talisayan. And I'm very excited to do this. So hi Auntie. Hi, so what's the tea? Sawaki. Hi, Sawaki. So this is Sawaki. Okay, so this is Sawaki everyone. So Sawaki, and this is the first time talaga na makakita ginaan ni. Actually, ay mo na sulti. So maon yung sulod guys. So maon yung sulod. Din maon yung product Auntie. Para aman siya te. Imon oh. Ay, kilaw ni siya? Sagulan. Kauna na din siya, pwede na to. As in? Unang to yung te? Dili kita yung lagi sa Sawaki. This is Sawaki, everyone. Dahil yun? Yeah. Nabigyan na siya sa mutay sukaan. As in? Yes, katilaw ka na tuon. Ay, Sawaki. Kalawan. Pero kung ito tuyong ba? Muna siya tuyong. Per family of to, kung ati tuyong? Family related siya ka tuyong. Okay, so this is Sawaki, everyone, and one of the relative of tuyong. Diba? So, mawala siyang product nila sa ilang pan. Ay, pagpapamilya nila. Kapamilya nila, so, mawala siya ang ilang kuan. Thank you so much, ate. Ang dami niyo siya pagbuak, ate. Ay, kung ako na. Ayan. So, good morning everyone. So, today po, pupunta kami sa balsa ni Ernie. And the first balsa here in Misamis Oriental, sa Talisayan pala. Okay? So, very enjoy here mga kapamilya. Because, pwede di dili yun pasabot na kumuha po ka sa balsa ni Ernie, ikaw ang magbalsa. Ay, ikaw ang magsagwan. Ano na, naasila sagwan department. Ay, pambot. So, grabe, di ka tsala dani mga katamilya. Talisayan, Misamis Oriental. Everyone! Here na, ito na. Ito siya? Ernie J. Balsa. He located at Golden Cottage. Here at Talisayan, Misamis Oriental. So, watch this. Watch me. Ano ba, dive? Oo. Ambak lang. Dive, uy! Ambak lang, uy! Dive lang. Ito, dive! Ulo lang. Sige, ulo lang. Dive, ulo ka sa short.
napaka-boring talaga ng mga kaibigan. Yung mga kasama ko dito, mga kapamilya. Napaka-boring sila. Ayan pa tayo ang view deck. So, stay tuned everyone and keep on watching. Kanawayon sa Sipaka, sa Misamis Oriental. So ayan, heavily ang view. Ayan. With me is Nifi, Ann Monsanto, and Eric Boras. A very enjoy everyone. AG. So hi everyone! So thank you so much for watching my vlog. And I really enjoy talaga here in Talisay, Misamis Oriental. Shout out to Anika Ika Bonita and Gamaliel Tapayan, and for the family of Familiar and everything, and for sa lahat ng mga sa lahat ng mga nag-watch ng vlog ko. Thank you so much everyone. It was very nice and very creepy, adventurous, and yeah, na travel. Because may grabe ang mga reformation dito guys, like to the level of murag I'm scared na talaga kung feeling thank you so much everyone for watching my vlog, and it was my honor and privilege to do the honor, diba? First, second, third honor. Thank you so much everyone, and God bless us all. Ayan, nagwapa uy, nagwapa kayo mag-ayon na airing ang tanan, airing gabi, airing. And shout out to Yan, ayan. And Makmak. Wow. Oh, very nice dude everyone. Please visit the Balsa ni Ernie, located at Talisayan, Misamis Oriental, Philippines. Loyong baybayon. Mga kapamilya, mga bayot, mga was, mga romaming. Yes, you are beautiful. Sugar abdi na rin. Dili ba kadi mo sino? Ano? So everyone, thank you so much for watching my vlog. Thank you and God bless. The story of my life, I give her up, I spend her love until she's broke.